Hi guys. Hello. Oh, hello guys. Hello guys. Saan tayo punta? Ayan. Dito tayo sa may basketball court. Dito kitang-kita ang mayon. Hoy! Guwapo! Ay, guwapo! Basta, ano gagawa mo? Ano gagawa ang lamesa? Hindi. Ano ba ito? Kuhan lang. Yun, nalalagari mo na oh. Parang dito sa may, ano? Ayan. Itong lugar na to, ito yung Morera. Morera! Morera! Ayun oh. Natatakpan ng ulap. Hindi, kahit na okay yan. Chino. I-cellphone ko na sa'yo. Hindi yan oh, nakita pa rin. Ay! Para si Kuya Paul yan to Josephine? Sharon. Si Sharon. Kasi dati nung maliit pa yan nung umalis pa dito eh. Kasi mas ahead ka sa akin, di ba? Mas matanda ka sa akin. Okay. Hi. Apo? Ano ni Cardo? Si Jennifer oh. Pumapayat ka? Ano ba nangyari sa'yo? Ano bang ginawa mo? Bakit ka pumapayat? Wala namang makain. Wala namang Pala. binibidyo. Hoy, naka-video to eh. I-vlog ko to. Sayang naman yung mga hindi binibidyo, yung mga Miss Morera. Ganda dito na na semento na no, galing no. Shout out mo. Shout out mo si Yorme, wag si Lenny ha. Si Yorme. Lenny yata. Wag si Lenny ha, si Yorme lang. Lenny siya. Ay, wag ka mag-Lenny. Yorme ka na lang. Basta Yorme, kasi nandun ako eh. Manila. Ang galing oh. Oo nga eh. Ay, nakilala mo na to? To? Oo. Ex ko? Ex ko to, ex. Ex. Yan. At ganda na, semento na oh, dati lupa lang to eh. Napasemento na ni Lenny. Oo, napasemento ni Lenny. Si Lenny nagpasemento. Dati ano to? Ay, si ano pala to oh. Si Lola. Si Lola. Ay Lola. Hindi mo nakilala. Si Shante. Mano po? Oh, di kilala. Si Si Paul. Dito? Si Paul ito? Puto kay Klein. Di ka kilala ta. Pakilala ka. Anak kami. Kapatid ko kay Lando? Hindi mo nakilala, no? Opo. Ano yan? Ay, wala na yung basketball court dito.
Doon kayo mag-bike o pababa dyan, oh. Yung pababa. Ganda yan. Tuloy-tuloy sa baba. Yan na naman ang pinupush. Naglalakad ka, pinapush mo ito. Hindi, doon. Diretso doon. Yan, oh. Yan yung mayon, oh. Naglalakad ka. Go. Tayo yung mayon, oh. Oh, ayun, may baka pa sa ilalim. Tayo sa baka. Wa! Uy, huwag ka na dyan pumunta sa ano. Wa! Baka. Ayan. Wa! Wa! O nga! Ayan, oh. Ganda rito sa amin, no? Tingnan niyo yung lugar. Oh! Dito bilihan ng pili. Yan sa lugar na yan. Dito. Yan. Yan, bilihan ng pili dyan. Yan guys. So nakita nyo yung lugar namin dito sa Bicol. Yan. Ganda, di ba? Sarap dito. Hangin, sariwang hangin. Maraming puno, maraming halaman. Ayan, oh. Tanlad. Ayan, tanlad yan. Ayan pa, oh. Tanlad, oh. Ito, kamoting kahoy. Kamoting kahoy ito. Ayan. Ito, dito sa amin ginugulay ito. Yan, ginagataan yan. Ang dahon. Masarap yan. Tapos dito oh, may pechay. Yan. Ito kalamansi. Kalamansi yan. Ayan pechay oh. Ayun oh kulis oh. Ayun oh kulis. Kulis yan eh oh. Ayan oh dami. Pechay, kulis. Kulis mo yan? Kulis yan ang kulis. Ano pala eh? Ayan. Tapos ito yung mga pechay oh. Kanina ba kayo may ari yan? Hindi ko alam. Tatanong natin kung sino may-ari, bili tayo niyan. Pero guys, hindi pa kayo nakatikim ng kulis, ng gulay na kulis. Ayan oh. Yung malalaking dahon na yan. Tingnan mo. Zoom natin. Yan. Yan tinatawag ng kulis. Pero parang pechay din ang itsura. Pero masarap yan, ginagataan yan. Ang ihalo mo lang dyan, tinapa. Ayan, pwede rin baboy. Tapos pork chop. Ang ibabaw. Oh, up. Lalaki oh. Ang ex ko, ayan oh, ex ko. Anong halaman yan? Ganda ng mayon no, kaso natatakpan ng ulap eh. Hindi natin makita ang kabuuan ng mayon eh. Ayun taga niya, halaman niya. Hindi yan gabi, damo yan. Yan, damo yan, yung malalaking dahon na yan. Hindi yan gabi. Yan. Yan. Yan yung gabi, yan, maliliit na dahon. Ito, yan. Yan, yan hindi yan gabi, ito. Ayun yung gabi. Diba? Hindi. Hindi yan. Ito 5 fingers. Ito, ano to, yan oh. 2, 4, 6, 7. 5 fingers, pagka Ano yan, 7 hindi daw. tawag dyan balinghoy. Pero kamoting kahoy yan. Ginugulay yung dahon yan. Oh, yan. Oh, bakit dyan ka sa gilid? Nagbabike. Mga bata dito, oh, babike. Yan, ito. Yan, ano to? Yan, oh. Citronella. Hindi yan si Trinela, ano yan? Yung pampabango sa pag niluto. Pandan. Yan. Nagluluto ka ng ano. Itong bato na to galing sa Mayon. Yan, oh, panlaking bato. Galing pa sa Mayon volcano yan. Sino may papaya, ang lito. Ayan, hinog na, ang lito.
Ha? Alin walang ano, anak? To? Probinsya probinsya sa amin. Bicol eh. Ayan o. Ayan yung mga ano. Ayan, yun, ano, gabi. Ayan o. Gabi. May bulaklak. Yun o, gabi yan. Ang tinatawag na laing. Ayan, masarap ang laing. O, may tindahan dito. Ayan. Uy, may daan dyan o, pababa. Punta tayo dyan. Ha? Baba tayo. Hindi. Baba tayo, pwede. Gagawin dyan. Ha? Wala tayong gagawin dyan. Dito oh. Pababa yan. Papunta nun sa pinsa namin. Eh, papunta sa pinsa namin. Ayan o. Ang daan yan. Diyan, may nakatira pinsan ako dyan. May ahas dyan, mami. Walang ahas dyan. Kaya takot ko nga lang dash. Ngayon lang, mga 4. 4:30. Mga 4. Katapusan kayo ng papo. Pa? Katapusan kayo ng dami na sining ng bagadan, sining karas. Kasi umpong sa bahay. Sige po. Eh, laki ng manok oh. Ano to, diba? Sarap, Pagita. sarap yung tinola oh. Ang laki oh. Kanino yan? Hindi natin tinola. Ang laki oh. Mataba. Alin to? To? Ko alam kung anong halaman to. Ay, di bomba rin. Yan, tubig. Punta tayo dito sa baba. Tara dito. Hop! May tricycle. Yun, tricycle. Yun na, dito lang. Ikot lang. No? Tapos babalik na tayo. Punta lang tayo dito. Tapos yung sasakyan natin nakalagay dyan. No? Para makita mo sa sasakyan. Nandito yung sasakyan natin nakapark. By here. Casino. Tindahan. Eh. Ang galing ng bike ko. Ang liit pa oh. Oh, dito. Yun oh. Tulin oh. Ayan. Up! Ayan oh. Magpaalam kayo dyan? Oo. Okay na sabi ni Kuya. Oh, tabi tricycle tabi. Ayan tricycle oh. Hindi po. Hindi po. Dito lang. Papasyal lang kami. Ayan. Tricycle. Ang tawag ng bayan dito, sentro. Sentro.